O, diba? Ang sarap. Ang dami langaw. Alam nila pag ano eh. Ang lakas ng ulan, guys. O, diba? Ang sarap. Kasi tabi ko to kasi hindi talaga ako nakain yan. Yelo at sabaw lang talaga. Isa. Mainit pa guys, mainit pa siya. Medyo mainit pa. Masarap kasi higupin yung medyo mainit. Lakas ng ulan, guys. May nagbabarina pa sa likod namin. O, diba? Medyo mainit talaga. Medyo mainit, nahirapan ako. Diba? Nakita niyo medyo nausok-usok pa, guys. Yan, bangers tayo ngayon ng ano. Lakas ang ulan. Bangers tayo ng ano ngayon. Preno yung isa. Actually, nagluto lang ako ng siyam. Yung tira, yung hinukbangers ko. Init pa, init. Daming ano, guys. Langaw.
mainit pa talaga siya. Guys, kasi sabi sa mga hindi kumakain ng balot dyan, dahil may sa bawat sarahin ko. Sobrang sarap guys, tabi. Hindi ko nakakainin pero nakakainin na nga. Ano to, nasama sa luto. Hindi ko naman alam kung saan ang balot doon at peno eh. Diba ko lang sa plastic sabay sa amin sa Aldero. Oh. Mainit. Sobrang nakakabusog kasi nakaubos na ako ng 5.
pwede lipat ko siya dito. Kasi asawa ko kakain nun. Hindi ako nakain nun. Gusto ko lang yung sabaw ng balot. Napakasarap kasi. Ayan. Sinegregate ko na siya. Ngayon, sobrang asim niya guys. Maanghang na maasim. Hindi ako masyado kayo medyo ano ako eh. So, ayan. Ayan guys. So, salamat sa panunood. Don't forget to like, subscribe sa aking channel. Maraming salamat.